Magandang araw sa ating lahat. Ayan, magluluto na naman po ngayon si tatay ng bagong menu. So alam naman po natin ng pangkalahatan to. So magluluto tayo ngayon ng adobo. Adobong baboy. So ayan yung mga ingredients natin. Patatas, magic sarap. Yan yung twist ko palagi. Toasted garlic, sugar, paminta, toyo, suka, sibuyas. So yun yung pinaka lagi kong nilalagay is yung sili, pampagana. So yun yung 3 kilos natin na baboy na lulutuin ngayon. 3 kilos siya. So yan, mamaya luto na tayo. So tara, samahan nyo ako magluto. So salamat. Few inches later.